welcome back to the Wonder Box. And today, meron tayong napakabagong item na na-receive kanina lang hapon. Ito pang social talaga to. I mean, sa pandemic related, pero social. Yan. So before that, again, lagi natin sinasabi, bakit tayo nag-vlog? Kasi gusto natin na i-cater ang needs ng ating mga customers na gusto nilang makita yung product bago nila bilhin. Gusto nila na gumagalaw, ganyan, nakakita nila, ginagamit. So, para ma-sure na gusto talaga nila yung product. Yun. Mabilis lang to. Ang ating face shield. Yan. Actually, itong face shield na to, sumikat siya dahil kina Vice Ganda at saka nila ni Ann Curtis. Yeah. So, pagbili mo sa kanya, ganito. At meron siyang shades. So, gagawin mo muna, kasi yung una kong ginawa ng nakaraan, hindi ko tinanggal yung film. So, eto, bibilhin ko na to, kasi tinanggal ko. Pak. Dalawa naman. Isa lang siya. Tapos eto, meron siyang parang clip. Kita niyo yung clip. Yan. Yan. Kasi gagawin mo, gagawin mo siya doon. Clip mo, ilalak mo siya. So, malalaman nyo na ito pag nakabili na kayo. Hirap naman. Yan. So, maglalak siya. Basta. Baliktad. Yan. So siya. Napaka-sleek niya. Kasi glass lang kasi to. Glass. Oh. Tapos ito lang yung ano. Ang maganda dito, pwede mo siyang i-disinfect lang. Tapos gamitin mo ulit. Hindi mo na kailangan mo bili pa naman. Well, halos lahat mo siguro ng face shield. So, yan. So you're protected sa mga matching sa mukha mo, sa mismong peso. So if you wanna order, just click the link below. Follow us in the Wonder Box. And also, don't forget to click subscribe before hitting stop. Subscribe here, click subscribe. And I'll see you again next time.